Salelologa. Yo. Ya kan. May si Loulouā ka. Pero pia lo kaufia ya. Kaya nga malanga ka ko ba ayaw kung isabay. Ang ayaw ko. Manos siya. Loulouā ka ko. Ya, lewo ko ka ko. Paale le sa mofa. Paale le malanga stuila. Ya, Loulouā. Uafu kita coba api ima ada upolok kakak kuala pak. Ya si kakak ima ipi kau dah si boy. Nah dos si kakak sabidi. Loulouā kakak kau. Sokok. Sabidi manusia sabidi. Boy. Ya siya foi pula si porque awa ai campo ni si wa ai de Loulouā ka ko makaifan ya si lo siya sa vidi pamanu Uafu ngol lang. Se kuapu mai ngorau kuapu mote oko saukin ngapa ada Loulouā kuakai si maiki mungam ya di rumah harus sedikit. Kung may nalagay mo kini. Mo kini. May isma mo. May fato. Kung ko pa nga may oy. Ano nga may sego. Nawo mo ay. Ya? Pero no suka na may. Iya, ano na may, yeah, bakla si mama fala na may mo kami. Mama kiwa ko fa niya ko ay. Ay selo lima. Wow, ba ay wali iso. Ano na ko? Uy, Ano eh? Loulouā. Kasi oy no. Sa masingin nga ko ano masingin nga ni. Oy kau. Masa ay mo niya. Jadi aru oy. Ngapa? Kala Kasi sa kamera ko masingin ko o makatahay. Ewo. Bako dan masingin ko. Ay kini ko. Kakulo ha. Kaya malsa akan ni. Sa ini kecil itu kau itu. Ini masak. Dapat ini masak aku. Uy, balik-balik mo ako may. Ya. Balik sa mi kafe ha. Ano ba? Dia dengan fa dengan kumay ko. Pero kaya sa video ay mga naway mo. Pwede ko mo wala yung pingo. Ko. Kaya nga wala nga ipapir. semua.